Hello guys, hello mga ka-live, welcome back to the vlog. Mga ilang videos din na hindi ako nagpakita sa camera. So, summer na ngayon, no? Sando-sando muna tayo. Alright, so for today's vlog guys, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng face logo using the Picsart application. If napanood niyo yung mga previous videos ko, it's about the Picsart smoke effect and then the typography effects using the Picsart app. Alright, so for today's vlog guys, yun yung gagawin natin. I-b-roll ko lang to sa guys, so video roll lang para mabilis. Okay, and then sundan nyo lang yung step by step na papakita ko sa inyo sa screen recording ko. Alright, let's go.
Alright, so yun na nga guys, nakita nyo. Yun yung final project natin kung paano gumawa ng face logo using the Picsart application. So hopefully nagustuhan nyo yung tutorial. If you have any questions or comments, comment lang kayo sa baba ng video guys para ma-address natin yan. And if you want to i-discuss natin yung any topic other than the Picsart application or anything na makakatulong sa mga mobile vloggers na kagaya natin, feel free to comment guys. Alright? Well, thank you for watching. Goodbye for now.